EDSA! Teka lang. Mukhang malalim na naman ang iniisip mo. Hindi ka makakauwi sa bahay nyo? Bakit? Nahuli ka na naman ng misis mo. Kaya nga sinasabi ko sa'yo eh. Magbago ka na. Diba? O, ilang beses ka na bang nahuli? Huwag mo nang antayin na mahuli na ang lahat. Ay, naku mga kabisyong, oras na we got 31 minutes after 7 o'clock and we are still broadcasting live across the city by the bay. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ay, eto na, wag na nating patagalin to. Eto, pag-usapan natin to dahil ito isa sa mga matinding balitaktakan at pinag-uusapan maging sa mga terminal ng mga sasakyan. Lalong-lalo na dyan sa may podium terminal ng mga UB Express drivers natin. Pag-usapan na natin to. Kumpirmado, kulang ng 1.5 metro ang track oval sa Cebu. Oh no! Hindi kikilalanin daw ang mga record. Isiniwalat ni customer. Commissioner Edward Haico ng Philippine Sports Commission na ang pagsukat po na isinagawa ng Mendel Surveying Solutions Company ay nagpapakita na ang oval ay kulang ng 1.5 meters matapos itong masukat ng 398.5 metro na sa halip dapat ang pamantayang is 400 meters. Dahil sa hindi pagsunod sa oval na pamantayan, hindi kikilalanin ang mga bagong record sa palaro. Aragoy ko, masakit ini. Tang! Hindi ta na napagpadugaya ni Tang! Logikan ta na ni Tang! Ano pag hinihintay mo? Logikan mo na, kalbo! Logikan na yan! Logikan na yan! Alright, mga kabisyo, logikan na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Makinig! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, dapat managot dito yung contractor ng track oval sa Cebu. And at the same time, it is a command responsibility ito sa mga LGU. Bakit sila nalusutan? Wow! Diba? Bukod sa damage sa mga atleta, madudungisan din po ang imahe ng Cebu. Oh, diba? Sasabihin ng iba, o aakuin nyo yung venue sa palaro, tapos substandard pala yung oval nyo. Yung mga tipong ganun, parang kapitbahay nyo, Kol. Inako niya na siya yung magdadala ng drink sa PTA meeting. Tapos, pagdating ng PTA meeting, ice tubig lang palang dadalhin. May kilala ka bang ganyan? Pabida sa PTA meeting? Nawa ka, bisyo. Logican po natin. Ang pagkukulang po ng 1.5 meter sa oval sa Cebu ay nagresulta po sa hindi pagkakilala ng mga bagong records dahil ang standard na sukat ng athletics track ay 400 meters bawat lap. Ayan. Ang hindi po eksaktong sukat ay nagdudulot po ng hindi tamang pagsukat ng performance ng mga athlete. Kaya't hindi ito akma sa international standards ng World Athletics. At dahil dito, ang mga record po na naitala ay hindi kikilalanin bilang official records. Dahil hindi po sumunod sa mga regulasyon at standard ng pagsukat na nagpapanatili sa integridad at fairness ng kompetisyon. Wow! Nakakalungkot ito dahil magdudulot po ito ng disappointment sa mga kabataan. Di ba, Tang? Ay, may tama ka dyan, kalbo. Parang bumili ka ng pizza na pinost sa page ng inyong HOA. Nakalagay, pizza 36 inches, pero nang dineliver sa'yo, 24 inches lang. Tang, hindi lang pizza lang. Hindi lang pizza. Yung nakapost sa group page ng HOA ninyo, pati lechon manok,
Pagdating sa'yo, sisiw. Pambihira naman Oras natin, maging 36 after 7 o'clock. Tuloy-tuloy po ang malulupit na tugtugan natin dito sa programang EDSA. Here's Rio Speedwagon with Can't Find This Feeling. Right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!